Magbukas ka pa ng tuna at kulang ng isa. Maglabas ka pa ng baso at tatagayan ko kayo. Hello everyone, this is Mel and welcome to my channel. And for today's video, i-share na ko sa inyo ha unsang pag-play sa gitara ang kanta nga Inuman Na by Parokya ni Edgar. Kung first time pa ninyo dire, so welcome sa akong channel o sa katong mga nibalik na, welcome back and please don't forget to like my video. Okay, so without further ado, sugdan na to ang tutorial. Okay, so una, atong tun-an ang mga chords nga involved sa kanta nga Inuman Na by Parokya ni Edgar. Ang kini nga kanta na siya tulo ka chord. O kaning tulo, balik-balik ka na siya. Gikan sa verse, chorus, verse, chorus, verse, chorus hangtod siya mahuman. So sayo na kani nga kanta o mani siya i-practice labi na sa mga beginners. O maayo po ni siya at least dugang-dugang sa inyong nakatunan para at least daghan mo arsenal bitaw sa as a guitarist. Usban ako ang nindot ang gitarista nga daghan og kanta nga maduyugan. O I hope maka-add ni siya sa inyohang mga pundo nga kanta nga pwede ninyo i-play uban ang inyong mga barkada. Okay, so chords. Ang chords nga itong gigamit kay G. Okay, so kaning G, pwede sad kani, depende ra ninyo. So, but this time ang gamiton ng G is kani. Then sunod kay A minor. A minor mo ni siya. So mo siya ang A minor, lead string ang 6th string, open ang 5th string. Then yung A minor. Tanawan ninyo ang chord diagram na sa kilid. And after na, ato ta sa C. So gani nga C. And then balik ta sa G. Okay? So muna siya ang mga chords sa kantang Inuman Na. Ug sunod atong strumming pattern. Sa strumming pattern is ako lang siyang i-simplify para mas dali ma-catch up sa mga labi na sa mga beginners. But if kabalo na ka sa strumming, I suggest nga play it in your own way or in your own style para mas kuan siya kanang mas mahatag siya og creativity sa inyo ha o ma-develop ang inyong style or creativity sa paggitara. Pero sa mga beginners, ako i-suggest ng strumming kay mo na siya. Down, up, down, up, down, up, down, up, down. Tagaan na ito, emphasis ang down ug up. And then, series of down, up, down, up, down, up, down. So, paspasol lang na ito siya. And then, mo down o kaisa, mo change na po sa next chord. So, mas masiguro ato siyang i-perform para mas ma-catch up dayon. Okay, so mo to siya ang chords o strumming pattern para sa verse. Ang second verse is same ra gihapon, same chord and same strumming pattern. And then mo madto ta sa chorus. Ang chorus is same ra gihapon, same chords, and same strumming pattern. So dili kani complicated nga kanta.
So dali ra siya praktison. Okay, so i-perform na ko sa inyo ha ang chorus nga part. Tama na yan, inuman na. Hoy pare ko'y tumagay ka. Nananabik na lalamunan. Naghihintay ng aabang. La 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 say. Okay, so kung kita ninyo, dali ra siya. But, of course, para sa mga beginners, mag-require na siya og time, require na siya og effort. Kay, syempre, mag-practice man ta. Kay, ingnan namin na, basta bago pa magsugod, kinahanglan gid og more time sa practice. Kay, at least, para ang atong muscle memory sa atong kamot, o ang pag-synchronize is ma-program siya sa ato ang hunahuna sa atong brain. So sa atong adto ma-master gina siya madugay. Depende ra na siya yung effort o sa inyong time nga gi-spend sa pag-practice ani nga kanta. Okay, so thank you so much for watching my video, and kung gusto niyo makita ang short na performance, just click the link here or here, or see it sa description below. O kung namoy mga suggestions, comments o reaction, ayong pagduduha, sulat sa inyong gusto nga ipaabot sa ko diha sa comment section. Okay, so lastly, please like and subscribe to my channel, and okay, see you in my next video. Thank you. Na ako'y tips ihatag sa inyo ha, labi na sa mga beginners, unsaon pag-change og chords. So kini nga kanta naamta sa G. Dayon mo ato tag A minor. And then from A minor to C, para mas dali ang inyong pag-transition sa chords, ang kaning duha, kaning index finger o middle finger, stay lang siya sa, kung asa siya naka-fret, dayon i-move lang nato ang ring finger or third finger padong sa C. And then padong sa G is from C to G, move lang to siya sa next string, sa 6th string. And then ang ato ang 4th finger or pinky diretso na sa 3rd string sa 3rd fret sa 1st string. Okay, so ang gusto ipaabot sa inyo ha is find a minimal movement para mas dali ninyo ang pag-transition sa chords. Okay, so I hope nakatabang siya sa inyo ha, labi na sa mga beginners, sa pag-transpose, pag-change of chords para mas dali siya